What's up mga ka-exorize? This is Papa Sep TV and for today's video, ang pag-uusapan natin is kung paano nga ba mag-bank transfer from Gotyme Bank to PAYMAYA, no? So yun ang pag-uusapan natin. Pero bago ang lahat, intro muna tayo para mukhang pro. Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. So, nandito na nga tayo sa application ni Gotyme Bank, no guys. So, nakikita nyo marami tayong bank account na online bank account, no. So, yun yung mga tutorial natin. At, syempre guys, click lang natin si Gotyme Bank. At kapag na-open nyo na si Gotyme Bank license, ito yung lalabas, no. So, automatic, ito yung, yung front niya, no. So, sabi dito is, hello there, it's Gotyme Bank, no? So, antayin lang natin mag-open, mapunta sa dashboard niya. At nandito na tayo guys, no? Maglalagay tayo na 6-digit PIN kay Gotyme Bank, no? So, pares lang kay, kay Komo, Komo app, no? Yung SOS Bank. After mo login guys is napupunta tayo dito sa dashboard ni Gotyme Bank, no. So, i-click mo lang yung pilik mata guys para makita niyo yung amount kay Gotyme Bank. So, click lang natin 'yan. At kung nakikita niyo guys, ang balance natin is 208.50, no. So, i-click lang natin 'yan guys, si bank transfer. Or kung nakikita niyo guys yung send or yung transfer, no. So, click lang natin 'yan. At mapupunta tayo dito guys, no. So, may nakalagay dyan guys, si other bank, no. So, click lang natin yan, si other bank. At hanapin lang natin dito guys, si PAYMAYA, no. So, kung hindi nyo mahanap sa first page guys, iswap nyo lang kasi naka-alphabetical yung, yung arrangement ng bangko. At nakita na natin guys, si PAYMAYA, no. So, click lang natin si PAYMAYA. At ang ita-transfer nga natin dito guys is 50 pesos lang, no? Kasi tutorial lang naman to at pinapakita ko lang dito kung paano step by step ang pag-transfer, no? Ayan, at nailagay na natin yung 50 pesos, no? So, click OK nyo lang or click next nyo lang sa baba. After guys, ito yung next step, account number and account name, no? So, importante yan guys, no? So, kapag natapos nyo na yan is click next nyo lang. At ang sabi nga dito guys is what this transfer for, no? So, ang clinic ko dyan guys is move funds to own account, no? So, sarili lang naman nating account na transfer natin. So, click lang natin yung nasa taas. At eto na guys, no? So, via InstaPay nga pala siya, no? So, zero, wala siyang, charge, wala siyang charge talaga kapag transfer ka sa other bank, no? Nakikita niyo naman. At i-click lang natin guys yung transfer, no? After niya, i-click yung transfer is ilalagay ulit natin yung 6-digit passcode natin or PIN code natin, no? At eto na nga guys, no? So, processing transaction na tayo. So, successful na guys, no? So, transferred 50 pesos na yung natin na transferred from, Gotyme Bank to PAYMAYA, no? So, natin? Click lang natin tong yung X sa taas, click lang natin at mapupunta tayo dito sa dashboard ulit ni Gotyme Bank. At may kita nyo guys is 158.50 na lang yung balance natin kay Gotyme Bank, no? Kasi nabawasan niya ng 50 pesos at walang charge guys via InstaPay, no? So yun na nga guys, so nag-text na si Gotyme Bank at kasama dyan yung reference number guys, no? So nandyan din yung amount syempre. At eto na nga guys, no, binuksan na natin yung PAYMAYA application natin at may 0.12 pesos, 0.12 ako dyan na amount. At nadagdagan siya ng 50 pesos kaya naging 50.12 na siya, no. So, ganun na guys, napakadali lang mag-transfer. At ayun lang guys, at kung nagustuhan tong video na to, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you and God bless.